Liberty. Ano tong liberty na to? Ay, galingan nyo! Sirit na. Ano na lang, guys. Ritual daw, R? Ay, R? may R na eh. Wala Brand na, ba yun? wala nang ritual. Dalawa na lang Sige, po. dahil lang, wala nakahula dito. Letter V, letter V. Daw. Mutual? V, letter V. Wala. Si Carlo. Oy! Mortal. Oh! Oy! Uy, nanalo si Carlo Oy, oy, Aguilar. Ano yung hindi ritual yan, baby girl? Guys, grabe kayo. Ang tagal nyo hulaan. Kailangan yung pampumutok ng maraming logo. Dalawa lang natira. Eh, nakaka-enjoy daw magpaputok eh. Ayun, ba't di ko alam yung ano na yun? Oo, yung ganung brand. Nasaan yun? Parang hindi siya brand. Sino yung nakabili ng ganun ba? Parang hindi siya brand ni Zen. Para siyang feelings. Ay. Parang feelings. Di ba si Liberty may patusok? Corny. Oo,